Mamang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Mailigtas kaya ni Harry ang tita Lynette niya sa kamay ng kanyang amang si Carlos? Ano ang gagawin niya? Magandang araw at eto na nga tayo sa ating pinakaabangang tagpo sa abot kamay na pangarap. Welcome to my channel. Please don't forget to like, comment, and click the bell button para lagi kayong updated sa aking mga videos. Samantala, nakatanggap ng tawag si Harry mula sa lolo Gary niya. At dito niya nalaman kung nasaan si Carlos. Sinabi nito kay Harry na binili ng Daddy Carlos niya ang bahay nila sa San Rafael dahil mamamalagi na sila sa ibang bansa. Nabanggit din ng lolo Gary niya na naandun sila ngayon at kasama niya ang bago niyang asawa. Ikinagulat naman ito ni Harry kaya hindi na siya nag ng panahon at nagmadali siyang umalis para puntahan si Carlos ang dad niya. Habang sila anali naman, naisip niya na bantayan na lang nila ang bawat kilos ni Harry dahil siya lang naman ang pwedeng tawagan ni Doc Carlos. Kaya nang malaman nila itong umalis, agad silang sinamahan ni Doc Tindon, si Analin at Regan para sundan nila si Harry kung saan ito pupunta. Sa daan na abang nagmamaneho si Hari napansin niyang may sumusunod sa likuran niya ng kanyang sasakyan. At alam niya na si Annaline ito kaya gumawa si Harry ng paraan para ilagaw ang mga ito upang hindi siya masundan. Mabilis naman nawala sa paningin ni Doc Linden si Harry kaya ikinainis naman ito ni Annalyn nang hindi na nila makita ang sasakyan ni Harry. Dahil si Harry lang ang tanging pag-asa nila na malaman kung saan dinala ni Carlos ang nanay Linette na Kaya mas lalong nag-alala si Lin nang hindi na nila nasundan si Harry. Samantala sa San Rafael kung saan dinala ni Carlos si Linette, muling nahuli si Linette ni Carlos sa ginawa niyang pagtakas. Hindi nagawang takasan ni Linette si Carlos dahil nautakan siya nito. Ang hindi alam kasi ni Lynette, nakita pala siya ni Carlos na nilagyan niya ng pampatulog ang pagkain niya. Kaya nagawa niyang pagpalitin ang pagkain nilang dalawa. Sobrang ikinagalit ni Carlos ang ginawa ni Lynette sa kanya dahil niloko at pinaasa niya lang ito. Hindi matanggap ni Carlos ang ginawa sa kanya ni Lynette. At para hindi na magawang tumakas ni Lynette, itinali siya ni Carlos at sinabihan siya nito na hindi ka na makakatakas pa. Hindi naman akalain ni Lynette na naisahan pala siya ni Carlos sa ginawa niya dahil ang buong akala niya tuluyan na siyang makakataka sa mga kamay ni Carlos. Napaiyak na lang si Lynette at galit na galit niya na sinabihan si Carlos na mahuhuli ka din. Malalaman ng lahat ng tao ang lahat ng kasamaan mo. Wala nang pakialam si Carlos sa mga sinasabi ni Lynette dahil sa sobrang pagmamahal niya dito, sinigurado niya na wala nang makakahanap sa kanya at hindi nila malalaman kung saan ka at huwag kang umasa na may tutulong sa iyo dito. Galit na galit si Lynette kay Carlos at sinabi niya na kapag nakatakas ako dito, humanda ka sa akin. Hindi lang sleeping pills ang ibibigay ko sa iyo, lalasunin kita. Ikinagalit ni Carlos ang sinabi ni Lynette kaya sinabihan niya ito na tingnan ko lang kung makatakas ka pa. Sabay sinuntok niya ng sinuntok ang binti ni Lynette para hindi na ito makatakas pa. Sumisigaw na umiiyak na lang si Lynette dahil sa ginawang pangbubugbog sa kanya ni Carlos. Wala nang awa si Carlos kay Lynette at pinahihirapan niya na ito para wag lang siyang matakasan. Samantala, gabi na nang makarating si Harry sa si San Rafael para hanapin ang bahay ng lolo Gary niya. At dahil wala siyang alam sa lugar, huminto muna siya saglit sa isang tindahan para magtanong. Nataon naman na may mga taong naguusap sa harapan nito at si Arman ang nagkukwento sa mga kaibigan niya tungkol sa nakabili ng bahay ng Sir Gary niya. Napamangkin niyang si Doc Carlos. Yung asawa niya, baliw pala. Dahil kagabi muntik nang makatakas, buti na lang nakasulubong ko siya kung hindi baka napahamak na yun si mamganda. Kasi sabi ni Doc Carlos nakawala pala sa pagkakatali niya kaya nakatakas. Gulat na gulat naman ang mga kaibigan ni Arman sa naging kwento niya. Habang si Hari naman nakikinig lang sa mga sinasabi ni Arman at nagulat siya sa sinabi nito kaya bigla niyang naitanong kay Arman na pinag-uusapan niyo ba si Doc Carlos? Bigla naman napalingon si Arman. Sabi ni Arman, "Opo, kasi po yun yung nakabili ng bahay ni Sir Gary. Kilala niyo po ba siya?" Sabi ni Hari na oo dahil anak niya ako at lolo ko si Gary. Nagulat si Arman kaya humingi ito ng pansensya kay Harry dahil sa kadaldala niya. Nakiusap naman si Hari kay Arman kung pwede siya nitong samahan kung saan ang bahay ng lolo Gary niya. Hindi naman nagdalawang isip si Arman na samahan si Gary. At habang naglalakad ang dalawa na itanong niya kung bakit sinabi niya na baliw ang asawa ni Doc Carlos. Sabi naman ni Arman, yung kasi ang sabi ni Doc Boss sa akin kagabi nung nakalabas siya, na ipinagtaka naman ni Harry kung bakit ganun ang sinabi ng kanyang ama. Maya, Maya ay nakarating na sila sa harap ng bahay at sinabi ni Arman na yan ang bahay ni Sir Gary. Saka nagpasalamat si Harry kay Arman sa tulong nito. Samantala sa Apex Hospital, nag-aalala na si Giselle at Robert dahil hanggang ngayon ay wala pa din silang balita si na ni Lynette at Carlos. At pati ang mga pulis ay walang maibigay na impormasyon sa kanila. Kaya napagpasihan ni Giselle na paimbestigahan na nila si Carlos para mapadali ang paghahanap nila. Sinabihan ni Giselle si Robert na kausapin na natin ang private investigator natin na si Froylan. Sabi naman ni Robert na sige ate, tatawagan ko na lang si Froylan. Habang magkausap ang dalawa, Narinig ni Justin ang sinabi ni Giselle kaya biglang nagsalita ito na pasensya na po tito. Sa palagay ko makakatulong po ako sa inyo sa pag-iimbestiga kay Doc Carlos dahil may mga kakilala din po ako na mga galing na private investigator at mas mapapadali ang paghahanap natin kung magtutulungan tayo para kay Annalyn. Natuwa naman si Giselle at sinabi niya kay Justin na maraming salamat sa pagtulong mo at ngumiti naman si Justin. Pero iba ang dahilan ni Justin sa pagtulong niya dahil parte ito sa plano nila ng daddy Eric niya na kunin ang loob nilang lahat. Samantala sa San Rafael kung saan hindi tinigilan ni Carlos saktan si Lynette, biglang may nag-doorbell sa bahay nila. Ikinagulat ito ni Carlos dahil wala naman silang inaasahan na pwedeng pumunta dahil walang nakakaalam kung nasaan sila. Kinabahan si Carlos kaya agad niya nilagyan ng tali sa bibig si Lynette para hindi ito makasigaw. Sinabihan ni Carlos si Lynette na huwag siyang gagawa ng anong ingay dahil malilintik ang kasa akin. Galit lang na tinignan niya si Carlos pero sa isip niya eto na ang pagkakataon niya na makahingi siya ng saklolo. Bumaba si Carlos para tingnan kung sino ang taong nakakaalam kung nasaan sila. Laking gulat ni Carlos nang buksan niya ang pinto at nakita niya si Harry. Ipinagtaka niya kung bakit nalaman ni Harry ang kinaroroon na nila. Naitanong ni Hari kay Carlos kung bakit hindi niya sinasagot ang mga tawag niya. Ano ba ang nangyayari sa inyo ni Tita Liner? nag na sila sa inyo, Dad. Sabi ni Carlos kay Harry, papaano mo nalaman na naandito ako? Sabi naman ni Harry na tinawagan siya ng lolo Gary niya dahil hindi ka daw niya makontak at sa kanya ko panalaman na binili mo na pala ang bahay nila. Gumawa naman ng dahilan si Carlos kay Harry na malas na ang bahay nila kaya binili niya ang bahay ng lolo Gary niya. Habang kausap ni Carlos si Harry sa taas, gumagawa naman ng paraan si Lynette na mag-ingay. Pinilit niyang abutin ang baso sa ibabaw ng lamesa sa kanya ito itinapon para marinig siya. Narinig ni Harry ang ingay sa taas at napalingon naman si Carlos. Sabi ni Harry na, Dad, galing sa taas yun ah, si Tita Lynette ba yun? Anong ginawa mo sa kanya? Sabi ni Carlos na wala yun baka sa kabilang bahay lang yun pero hindi naniwala si Harry sa kanya. Kaya bigla siyang pumasok sa loob ng bahay at tumakbo ito sa taas para tingnan niya si Lynette. Hindi na siya napigilan pa ni Carlos at nakita ni Harry si Lynette sa taas na nakagapos. Umiiyak naman si Lynette nang makita niya si Harry. Kaya ikinagalit ni Harry ang ginawa ni Carlos sa tita Lynette niya. At habang tinatanggal ni Harry ang tali ng titalinet niya, piglang pinalo ni Carlos sa likod si Harry kaya nawalan ito ng malay. Humingi ng tawad si Carlos sa nagawa niya sa kanyang anak na si Harry. Galit na galit naman si Lynette kay Carlos dahil pati anak niya ay sinaktan niya na. Mapapahama kaya si Harry sa sariling ama niya? Mahanap kaya nila analin si Harry? Ano ang gagawin ni Justin? Yan ang ating pakaabangan dito lang sa abot kamay na pangarap. Huwag bibitiw at huwag kalimutan mag-subscribe. Maraming salamat po and God bless.